ingay sa bahay. Ang menu natin, chicken parm Na walang parmesan. na walang parmesan daw. Ayan. May extra tayo dito, lasagna. So, okay. Ito ba? Ito. Ako, hindi nag-focus. Basta yan siya. Kuha tayo ng sauce. Tinuturuan tayo ng mga nandito. Sarap. Interesting. Para sa akin, balance lahat. Sakto yung sweetness ng tomato sauce. Tapos yung sa chicken, masarap rin yung alat niya. Sarap men. Wala kang tinikman yung cheese. Hindi ko pa tinitikman. Sarap. Kailangan lang siguro refillan yung sauce. Kapag... Okay, ito na tayo sa cheese. Kasi yung sauce... Ay, malasa yung alat ng chicken. Kaya maganda may sauce talaga lahat ng bite. May partner yan, lasagna. Okay. Reheat na to kaso. Pero meron yung next week siguro baka meron ulit. Okay, so yun guys. Italian ba to? Italian? Sauce. Italian yan. Italian. Kamatis eh. Hindi. Oo. Hindi ata. Italian. Basta May tomato sauce. tomato sauce, Italian. Ayun na ulit ng sauce no. Kukulangan pala ako. Hindi naman yung bigyan ko. Oo nga. Sorry. Wala ka ta. Hey guys. Ay naku, nalaglag pala. Hindi ko napansin. Ba't pwede nag-focus to? Ha? Ito na bagong cellphone. Bili na ng bagong cellphone. Chicken parmesan is mukhang Italian pero hindi siya Italian. Wala silang ganyan sa Italy. Parang carbonara. Dalawa pa pinapakain sa akin eh. Itong carbonara yung lasagna yung masarap. Nakaisang round na ako kanina eh. Pasarap na. Kasi ngayon pa lang Buo kasi, buo. Oo nga, buo. At Parang saka, siya ngayon pa lang siya nagiging totoong lasagna kasi talagang buo yung sauce niya. No? Pero yung sakto crust lang yung niya, cheese. yung crust niya kapag kagaya ng ganito, kapag na-reheat na kasi siya. So, compact na lahat ng crust niya. Kapag hinati mo, Tsaka nailagay sa parang buo. magkaganon. Papaganon lahat ng... Cheese yan eh. Oo nga, crust. Ganun nga. Pero, hindi sakto lang itimpla ko na Kailangan mo palang patagalin muna bago mo i-deliver. Kailangan i-rest. Deliver? Kailangan mo palamigin. Pero pangit yung kung dandan nila. Nung mainit. Papadala mo, okay na sa akin yan. Hindi, lagay mo sa rep tapos i-oven mo. Palamigin mo. Hindi mo ma-oven yung buo. Sayang. Anong lasa nito kapag may parmesan? Yun nga, tatanong ko dapat eh.
Bagay So, ba yung cheese na yan? Maalat. Hindi pa tayo sure kung paano ang lasa ng parm kapag may parmesan. Ah. Chicken nga. Naabangan ka. Sarap. Dinner na. Hindi mo na kakainin. Mamaya, sa dinner. Hindi na, hindi partner ko sa dinner. Ha? Nabang break? Anong dinner? Anong dinner mo ba? Nagdisisa ka ba? Kaya tal yung aso. Hindi, baka nagugutom na. Kasi lumakit ako eh. Kakainin mo ito mamaya. Sarap kung mainit. Hindi na kasi mainit nung kinakain ko ngayon. Bili ka nga, ano, blowtorch. May Kung nga mabili tayo blowtorch. Meron Papakuha ako ko dyan eh. noon eh, hindi na nila Wala na, nakita. hindi na. Wala na. Kakabit ng ban sila Jonathan. Stopper ng mga pinto kasi bumabangga doon sa laminate sayang. Sisira yung laminate. Mahal pala nun. 400 isa. Yung stopper sa pinto. Para hindi yung bumababa. Tapos yung silipan sa pinto na yan, mahal din pala yun. Pinakabitan, wala pang nakakabit eh. Magkano? 400 din na isa. 400 pesos. Liit-liit eh, ganyan pala. Di ba yun yung Para nirerequest siguro- nila JR sa pinto din sa condo, kaya lang hindi pang... Para siguro sa maganda naman kasi yung purpose. makikita mo yung bisita mo. Ang kasi- butas ng pinto na. Oo nga, bakit? Di na sana tayo nagpalit. Di may mga butas-butas yung, Kita yung ka, pinto. labas at loob kita. Pati yung nasa labas, sisilipin ka yung loob labas. Lagyan mo tubig. Sira pala kayo. Ha? Hindi na magpalit, hindi. Di lalong nagreklamo. Kita mo ngayon, nagre-reklamo na guest nun eh. Bakit daw butas, sinisilip daw siya. Ngayon, ganda-ganda ng room. Hindi ka nahiyanan, ma. Ay, anong gagawa? Yan, bago na lahat. Lalo na pagkatapos yung restaurant yan. So, Oo, di, parang ang ganda ng restaurant eh. High-end. nakasarate na kitchen nun. Andun na sa baba. Ay, ganun. Paano, tatanggalin na yung kitchen dito, ma. Hindi na para intended Okay na po. dun sa kwan. Ay, ito, gagawin ng kitchen. Short order. So mag-design ka na ng burger. Dapat yung hindi matagal gawin. Hindi, Siyempre, naka-ready na yun. Parang iihaw mo na naman. Iyan mo na yun. Eh, kama ng daddy mo, eh, meron... Sous vide. Kailangan natin ng sous vide. Hindi, para sa steak, gano'n. No? Sa ibang... Baguhin natin menu natin. Baguhin natin. Fish, mga na. Manang inspired. Yung kamukha ng steak natin, kaya naman ni Marlon. Diba? Turo na lang na yung judge yung iba. Pabago-baguhin na natin, may steak. Ba't wala ka bang cook na kukunin? Meron. O bakit kailangan si... Kapag kasi, pangit yung restaurant, kapag sa cook ka nagbe-base, dapat Oo. may recipe kayo. Oo nga. Yung Tingnan mo. recipe mo, yun din yung susundin nila. Tingnan mo, kawan. mawawala si Manang. O, hindi na alam yung anong menu. Wala na, hindi alam yung kanya ng cook. O, ganun. Ganun kasi. Meron yan, makalungan namin. Yung noon yan. Dapat Naku, G! dapat yung Pag mo na parang ulit. napanood ko, every month may pa free taste. Ayaw makinig. Malakan ko. Tama mo to. Pabilin na Ano sasabihin mo? Di, bumalik ka daw dito. Oo ma, huwag kang... Sana, huwag na nga. Ano mo na? Yung napanood ko, every month may parang pa free taste siya. So every month may bago siyang menu dapat na may bibigay. Masarap Ay, yung burger mo. yun Dapat sakto, nagpasobra dun- pala ako ng Masarap ganito. yung Gusto ko burger. mag-curry eh. Doon sa bagong, kung sa cook, kung wala naman siya, kung iisa lang yung menu, dapat Hindi pwede. every month magbigay siya ng menu niya ng isa, kahit isa. Bago-bago, Dapat may siya, may ambag siya. Masarap yung burger mo, Jed, at saka yung tinapay na ginawa mo. Ang tinapay. Are you ready to release the recipe? Yung may beef. Fish steak, filet fish steak. Ha? Tinatanong ko nga sa'yo. ito na. Paprito ka na lang nung pan. Nung beef steak. Wala, meron na ba? Meron pa ba? Kung tira mo kagabi. Oo nga na. Paprito ka na lang nun. Sarap yun. Yung ulang po. Okay.
Gawa ka na lang ng bago, mas may improve ko pa naman dun. Kaya si Gordon Ramsay. Kahit anong nilalabas na may improve siya. Huwag kang masanay sa ganyang lasa. Kasi hindi naman dapat ganyan yung cheese. May buto unti. Tawag ito, wishbone. Hmm? Ayun. Wishbone. Hindi naman yung isda. Ay, ano yun? No. Yung hinahali. Yun nga, wishbone yun. Sa isda. Meron sa chicken yun, siya nga. Wala sa chicken nun. Ngayon. Ano, yung thigh part yung anin mo, baka ganun nun. Hindi, sa may breast na part yun. Sag na ako. I've gotten weak. I've got... Stress ako sa essay naman. Cram mo na lang. Wag nga, Kram. Tapos ko na nga eh. Sa January pa to. Yung December na deadline. Minamadali mo eh. Kailangan nga 3 months ano eh. Kasi every week kailangan may Ay, pa-check. November na dapat mapasa mo. Tapos ipapacheck ko sa lahat. Eh, delete Sa delete inyo. ka na pala. Ha? Late ka na pala. Send mo na sa akin, babasahin ko na. Yung mga short order natin. Puno ka doon. So, hanggang doon na lang muna tayo. Kakain, ubusin ko to, huwag kayong mag-alala. May natitira pa. Bye!